katawaran ang debosyon ng marami sa atin kay Senyor Santo Niño. Ito rin ang simbolo ng paglaganap ng Kristyanismo sa ating bansa. Karaniwan na rin tuwing sasapit ang Kwaresma, may mga nababalitaan tayong misteryo di umano tungkol sa mga imahen at santo sa bayan ng Carigara sa Leyte. Halimbawa, meron di umanong Santo Niñong lumuluha. Ito ang binantayan ng ating kabrigadang si Victoria Tulan. Mahigit isang linggo nang dinadagsa ng mga tao mula sa iba't ibang probinsya ang tahimik na bayan ng Carigara sa Leyte. Ang pakay nila rito, ang rebulto ng Santo Niño na gawa sa kahoy na di umano lumuluha raw ng dugo. Halos isang buwan na ang nakakaraan mula nang mapulot ang rebultong ito. Ang 8 taong gulang na si Onyx, ang una raw nakapansin sa di umano'y dumadaloy na dugo mula sa mga mata ng Santo Niño. Ayon kay Onyx, 3 beses na raw niya nakitang may dugo di umano sa mukha ang imahen. Ang nakitang ko sa nagdudugo. Mula nang kumalat ang balita, binagsana ang bahay ni Onyx. At sa pagnanais ng mga deboto na makalapit at makapuna sa Santo Niño, ang mga marka ng di umano'y dugo sa mukha nito, nabura. Ang simbahan ng Leyte nagsalita na ukol dito. We have to investigate first for the sake of the faithful. They should not believe at once immediately when there is a report, but rather wait for the church declaration. Ayon naman sa nakapanayam naming botanist o eksperto sa mga halaman at puno, imposible raw magkaroon ng dugo ang isang imahen na gawa sa kahoy. Pag ang puno ay buhay, may mga likido sa loob nito. Kaya pangkaraniwan, pag nasasagi natin o nasusugatan natin ng puno, may lumalabas ditong likido na iba't ibang kulay. Pero pagkatapos ng masuyo o ng kahoy at inukit na ito, hindi na ito ma-reproduce ng mga ganitong likido sapagkat ito'y patay na. Kapag ganitong pumapasok ang panahon ng Kwaresma, marami sa atin binibisita ang estado ng ating pananampalataya. Marami sa atin naghahanap ng mga patunay para pagtibayin ang ating pananalig. Kaya mataas lagi ang interes ng publiko sa kwento ng di umano'y milagro, kahit pakaramihan sa mga ito, di pa kinikilala ng simbahan. Dito sa bayan ng Tanawan sa probinsya ng Batangas, mukhang bibig na rin ang higit pa sa isang poon na di umano'y lumuluha rin daw ng dugo. Ang mga santong ito, bahagi ng koleksyon ni Eleanor. Mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit, baka sa mga mata nito ang pinagdaluyan ng pinaniniwalaang dugo. Maging ang mga imahe ng mga santo sa papel, may bakas din daw ng pagtulo ng dugo